Oh, Binalunan, Pangasinan. Mag-iwan kami ng bakas. Mag-iwan tayo ng bakas sa Binalunan, Pangasinan. Okay. Oh, ito na yung bakas sa Binalunan, Pangasinan. Kunin nyo na. Kung taga dito kayo, kunin nyo na. Yes. Yes, dito. Dito ka ba? Madamdama, kung ano yun. Oh, mag-iwan tayo ng bakas. San Manuel, Pangasinan. Kung alam mo to, kunin mo na. Bakas namin tayo. G. Oh, let's G. Kunin mo yung bakas. Iiwanan namin. Limara. Limara tan? Katamin mo lang sir. Angat yun tan, angat yun. Okay, traffic. One, two, three. Ayun si ma'am, yung may-ari ng kubo. Dami nilang talong. Hanggang dun. Pinahirap yung kabudurong. Pinahirap yung kabudurong. Bubukot to siya. Okay.